Ay, tayong dagat to. Wapay problema. Adlaw-adlaw ka hampas-hampas aning balod. Dagkong kahoy diri yung kadyo, siguro nanganod siguro niyo. Na yung mga kuan ba? Ikan siguro na yung suba. Ikan ni sa bukid, abot din siguro diri dagat to. Sa una mga kadyam, kini yung boulevard sa una sa Plaridel. Grabe ka baby mo. Katong pa napilde si kuan sa una, si Nonoy T. Diri sa una bibo kini na maligya diri og mga kuan. Maligya og mga pagkaon. Nga bindos diri, mga food bindos bitaw diri mga kadyam, daghan to diri mga gabi. Abot labi na dito sa kuan, dito sa katunay siwula dito. Bibo po dito. Karon na kuan na si Nonoy T. Pildi siya. Wala nanin ng Plaridel. Kami sa una taga Kalamba ka kadyam. Mga regime diri sa Plaridel sa una magabi. Diri mi maglaagan. Kuan pa man. Bibo kayo. Naya kay mga pagkaon na. Magabi pero karon wala na. Abot dito mga kadyam, kuan dito. Kananan. Labi na rapit dito sa rapit cementerio. Bibo katong dito mga kadyam. Munang karon namingaw na ang boulevard eh. Ambot lang siguro magabi din mga kadyam, nagnana pa siguro di maninda dire. Tula higit sa una, lahi sa una karon. Sa una dagsaanan kay sa una. Dito mi sa una mga kadyam, mo ato na ilang siul na dito. Nayanli balot dito sa una. 150. Kaon ka bisag pilay mong kaon ng mga kadyam, basta kusog lang ka og balot. Nayanli balot sa una. Pero karon wala na. Oh, lubog ng dagat mga kadyam. Lubog-lubog oh. Muna ilunsod sa Plaridel mga kadyam. Gikan ka og Samis, agi pa ka og kuan, Todila, Sinakaban, Jimenez, Panaon, Aluran, Urquita. Okay na yung kuan mga kadyam. Lipisay na bago ni Plaridel. Kini balaya sa una kadyam, kining balaya. To maestro. Kini to. Ada ni guba na mga kadyam. Maestro to tagiya da sa una na kuan na punong. Na punong dito sa kuan na Pispan. Dito mi sa una na mingwit. Kikuyo pa mi atong kuan. Kailan mo sa una diya sa Diban. Mingwit mi diya. Ari man usuban ning balaya, kining balaya nagiguba naman. Butas sa to maestro ani kapuyo na. O man toy pamilya ka diya mo kuan to. Para og kay no sara raman to daning balaya to tawana. Nauyab-uyab po to atong kailan namo. Motong na siya dakong punong dito.
Mamingwit. Mingwit na to yung punong. Kuha mig bangos. Tiyo ang sugba. Kalimutin balaya sa una. Kaya wala na oh. Guba na. Siguro makatapusan makajam atok siguro kung dipulog kay pabuhat ko og sticker na kwan, bagong sticker na ko. Muna ako sticker makajam kini, pero kwan man ni siya makajam. Dili bitaw siya unique siya tanawon. Kini siya ilisan ako ni makajam. Nana ko sticker na bagong makajam. Na ikon ako ni. Pon. Pero kuan na siya, gamay-gamay lang siya kaya kung namang gipanghatag. Pero okay naman siya makadyaw pang cellphone lang. Pero di lagi maklaro ang pangalan niya. No. Akong YouTube channel makadiyam, Jia Motovlog. Ako ang Facebook page, Jia Maghinay Vlog. Muna kuan ako makadiyam. Muna page na ako sa akong Facebook na ko. Mga magpabuhat ko bagong sticker mga kajam kay bangit na ako sticker. Pero priority na mga kajam, pit na. Okay. Mga ate, inyo ang mga anak ninyo. Shout out sa inyo mga ate. Yung anak nyo, eskwela, sunduan yun ninyo kay talamak na kayo mga kajam na sa kidney. Nagka ng mga bata na pag kidnapon nila. Tinapon lang nila kalit. Iyuli, wala na. Wala na yung kidney. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up. Ngunit lunsot si Plardel mga kajam. Bibo ni siya dire. Dako pa niya sa Kalamba mga kajam ni Plardel. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons. Ilang plaza nila giusog. Ano kadya mo? Ipadakan ng plaza nila oh. Gwapo na oh. Ayos. Dako ilang plaza dire mo kada di pa Kalamba na. Kamay ra kayo. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought possible.